travelers, tapos na nating maipakita lahat ng mga kakaning, yung proseso nitong paggawa nito ng suman, ibos at nung binutong. So ayun na, matatakam ka talaga. May kasamang kwento mula baryo hanggang kanto. Sa Kabikolan may kakaibang himig, kakanin ng bida, lutong may pag-ibig. Hindi lang pagkain kundi parte na ng selebrasyon. Handa sa pista o kahit simpleng okasyon, hanggang sa huling subok, damang-dama ang puso. Tara, kain tayo guys!